Hey guys, welcome back to my channel. Today is Friday, March 25 and today ay nagliligpit kami ni James. Ito si James, nagtutupi siya ng mga damit dyan and ako naman ay nagpapack ng aming mga gamit kasi tomorrow aalis kami, pupunta kami sa lugar na posibleng lilipatan namin. So dito sa video na ito ay i-share ko sa inyo yung mga reasons kung bakit kami lilipat sa lugar na yon at para maintindihan na rin ninyo kung bakit kami lilipat kasi marami yung nagsasabi sa vlog na bakit daw kami lilipat, ang ganda raw ng bahay, malapit tayo yung mga biyanan ko dito, malapit tayo yung kapatid ko, bakit kami lilipat. Ang pinakamatindi ko pang natanggap ay galing sa matagal ko ng subscriber na ang sabi niya hindi ko naman daw madadala ang pera sa langit, hindi daw kami naawa sa mga bata, nanghihinayang daw siya. Dati hindi ko talaga naipaliwanag masyado yung reasons and now ay i-share ko isa-isa yung mga reasons namin and dito nyo maintindihan lahat. And kung hindi nyo man maintindihan, wala na akong magagawa doon. Ang masasabi ko lang, I think we have different priorities in life. Wiki wiki, my birthday boy. Happy birthday to you. Happy birthday to... Oh, ang ganda naman ang ngiti ng aking bebe. Happy birthday, dear Jamie. Happy birthday to you. Hey guys, it's baby Jamie's birthday today and magluluto ako ng pansit. Ngayon ay magse-celebrate kami sa birthday ni baby Jamie and then late celebration na lang with my sister sa April 3rd. Then, tingin tayo sa labas guys. Ayun na guys, nakalaga na yung for sale. And then yung naririnig yung alarm ay timer yan kasi si James tinayman niya yung sarili niya dahil nag-rapid test siya. So gusto namin malaman kung meron siyang COVID. Scratchy yung throat niya. Magkakaroon kami ng open house sa Sabado. Kung may sakit siya, hindi kami pwede magpapasok ng tao dito sa bahay. And then sa Sabado din, balak namin pumunta doon sa lugar na lilipatan namin. And importante na malaman kung may COVID si James kasi kung may COVID siya, hindi kami tutuloy. How are you? So nervous. Yay! Negative! Ayan. Ayan guys, negative. So you're not sick. We're going. I'm not exactly feeling the greatest, but I don't have COVID. Okay, wala siyang COVID guys. Ayan, negative. So Tracy is packing her own stuff, her own clothes. So how many underwear did you put, Tracy? 10. 10? We're only going for 4 days. Why did you pack 10? Just pack maybe 6. Okay? Yeah, put the other ones back. No, 5. 5? Sure. I'll fall. Okay. Put them back. Okay, put them back. Okay, bring your swimsuit and socks. Why did you put all these things up here? Do you like them like that? Yeah. Okay, what else are you gonna bring, Tracy? A shirt. That's a good idea. Okay. You should bring a warm shirt too. Warm shirt. Pajamas too, Tracy. I already did some. No, we have... Oh. Okay. Oh my, Tracy. You already packed them. How many did you pack? Oh my. Tracy, you're so good at this. You're so good at packing. Are you excited? Yeah. How many did you pack for your pajamas? Well, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tracy, we're only going to be there for 4 days. I'm going to put this back. Okay. I didn't know that she already packed. Mm-hmm. I'm packing. Okay, how about pants? You don't have enough pants. And socks? Socks. Makalat yung kanyang damitan, guys, kasi siya yung lagi namimili ng kanyang mga damit. You have to count how many socks you're gonna bring, Tracy, okay? 5! Okay. 5! Now I have 5! Also books, sweetheart. Go, choose some books for you. This one. Put the books in here. I want to go on vacation when I'm done packing. Yeah, we're gonna go on vacation tomorrow. You should bring all your reader books then. Yeah. I already got it. Okay. I'll check them out later, okay? Perfect. I'm sorry? Perfect. Perfect. This one's free tea. Oh no, pang 3 years old daw ito. It will still fit you, okay? Talaga marunong siya, oh. Good job, Tracy. You really are ready to go on vacation. Careful, okay? You don't want to hurt your brother. That was so fun packing. Ayusin ko pa yan mamaya, guys, kasi hindi maayos yung pagkakapak niya. I'm doing it! Okay, just put it there, okay? So, yun na nga, nakalagay na yung for sale sign sa labas. And meron ng mag-review ng aming property tomorrow. Kung hindi naman namin maibenta ni James, tulad ng nasabi namin dun sa previous vlog, ay okay lang din naman sa amin kasi may mga advantages naman yung pagtira namin dito. At saka, kung mabibenta man namin, ay sinisigurado namin na worth it. Hindi kami magpapakapagod sa pagbibenta, sa pagliligpit, sa mga ginagawa namin kung hindi worth it yung kikitain namin sa aming bahay na ito. So, yun nga, yung isa sa reason, guys. Pag sinabi ko siguro sa inyo, guys, yung presyo ng kikitain namin, hindi rin kayo magdadalawang isip na lumipat. Kahit na hassle siya, kahit na nakakapagod. Yung kinita namin dati sa condo namin, nung binenta namin ay nasa 253,000 Canadian dollars. Ngayon, guys, sobra-sobra yung aming kikitain dito kapag nabenta namin siya sa presyo na gusto namin. Hindi lang 253,000 ang itinaas niya. Ang goal talaga namin ay pag lilipat kami ng bahay, yung mabibili naming susunod na property ay wala na kaming babayaran monthly. At dito, guys, nagbabayad kami monthly dito ng 2,600 Canadian dollars. Buti na lang mayroon kaming paupahan sa baba sa basement namin and nagbabayad kami ng 1,400 Canadian dollars. So sa peso, nasa around 70,000 pesos yung binabayaran namin monthly. Kami ni James ay napakaswerte kasi both of our work ay allowed kami na mag-work from home. Kung ang iba siguro ay work from home din. Hindi rin sila magdadalawang isip na gagawin yung gagawin namin. Kasi sino ba naman ang gusto na magkakaroon ng monthly payment, diba? So, kung wala na kaming babayaran monthly, eh, pwede na mag-resign yung isa sa amin sa trabaho or hindi na kami magpapakapagod sa pagtatrabaho. Pwede kami mag-retire early. So, yun yung goal talaga namin na gusto namin na hindi kami aabutin ng 60 years sa pagtatrabaho. 60 years old kasi yung mga tao dito nagre-retire sila sa trabaho. Mga 65 years old na sila. So kung kaya namin gawin siya na mga 50 kami, makakapag-retire na kami, di mas maganda, diba? Sino ba naman ang gusto ng trabaho habang buhay, diba? Kapag kayo ay financially stable na, hindi nyo na kailangan magpapakamatay sa trabaho. Hindi na kailangan ni James magtrabaho ng 12 hours or 10 hours every day. Pwede na siyang magtrabaho ng kahit 8 hours lang. And the rest ay pwede na kami mag-spend time sa mga anak namin. A lot of people are trading their time for money. Kailangan nila magtrabaho na hindi na sila nakakapag-spend ng time sa mga anak nila. Hindi na sila nakakapag-spend ng time sa family nila kasi trabaho sila ng trabaho. So kami, yung goal namin ay we want to spend more time together. And tulad niyan, gusto namin magbakasyon. Kailangan pang magpaalam sa mga bosses. Yun yung isa sa mga reasons, guys, yung maging financially stable kami pag nakaalis kami rito. Pero hoping na yung pinaka-last move namin kasi yung mga lilipatan naming lugar ay mura lang yung mga properties doon. And kapag bumalik kami dito, ay baka hindi na namin afford bumili ng property dito kasi nga mahal na yung mga bahay dito. Pag lilipat kami doon sa mga lugar or sa lugar na lilipatan namin, it will be our last move. Kasi may mga nagsasabi na sana ito na yung last move namin kasi nakakapagod. Totoo naman talaga, nakakapagod. Pero I'm pretty sure kung ang ibang mga Canadians ay mayroong katulad namin na opportunity na mag-work from home, I think they're gonna do the same. Kasi marami na talaga yung gumagawa ng ganito, yung mga kakilala namin na nag-work from home din. So, ang dalawang pinagpipilian namin, guys, na lilipatan namin ay either doon sa Calgary, Alberta, or kaya sa Prince George, British Columbia. So, dito pa rin siya. Yung Alberta ay mura doon yung mga taxes. So, yung taxes doon ay nasa 5% lang. Compare dito na 12% ang binabayaran namin. And then, mas mura yung mga properties doon. Kaya lang, doon sa Alberta ay hindi gaano kasinik yun. Yun ang sinasabi ng mga taga-Alberta kasi nag-join ako sa mga group na maganda raw ang BC, marami daw sila nakikita mga bundok dito, ganyan, mga nature, at saka hindi daw masyadong malamig dito. Sa Alberta guys, ang kalaban doon ay yung snow, kasi lagi nag-i-snow doon. Pero ang talagang pinag-iisipan namin, mga 90% doon kami lilipat ay Prince George. Ang Prince George guys ay halos kasing laki lang siya ng Chilliwack kung saan kami. Ang Prince George ay parang capital city siya doon sa North BC. Ang Calgary at ang Prince George pareho silang 7 to 8 hours drive from here. So medyo malayo. Pero doon sa Prince George kasi doon si James ipinanganak. Okay, doon din ipinanganak yung mother ni James. So, tumira sila James dati guys sa iba't ibang sulok ng Canada. Hindi lang dito sa British Columbia. So, yung parents ni James, kapareho namin sila before na dahil sa work ng daddy ni James, palipat-lipat din sila. So, tumira sila sa Ontario, tumira sila sa Alberta, tumira sila sa BC until nagsettle sila dito sa Chilliwack. Yun pala yung sinasabi ng ilan, bakit daw iiwanan namin yung lugar na ito, ay nandito daw yung mga binan ko. Yung mga binan ko, malapit na sila mag-retire. And the reason why they are here ay dahil sa amin din. Pero, balak din nilang ibenta yung bahay nila, baka next year, baka in 2 years, ganun. So, pwede silang lumipat anywhere. Yun yung isa sa mga concern nyo. So, ayan, hoping na nasagot ko na. Isa sa mga concern nyo pa ay yung kapatid ko. Sabi na malapit daw ako sa kapatid ko. Alam nyo ba guys, kami ng kapatid ko, hindi kami nagkikita masyado kasi busy siya sa trabaho. And nagkikita kami parang every 3 months, alam nyo yun. Sama din siya sa plano ko kasi iniisip ko rin naman yung kapatid ko, lalo na dalawa lang kami dito. Kung nasaan daw kami ay susunod sila. Kailangan lang daw talaga namin magsettle. Ay, isa sa nagustuhan namin guys sa Prince George ay nandun na rin yung kapatid ni James. They moved to Prince George end of February. Yeah, that's right. Yeah, okay, end of February. So, nauna lang sila doon sa amin, guys. Pero, ngayon doon na sila and sinabi talaga nila na maganda yung Prince George. And of course, gumawa na rin ako ng research. Halos kapareho lang siya ng laki ng Chilliwack. So, it's medium-sized town. Ang population niya ngayon ay nasa 83,000 yata. Yun, so marami na yung naglilipatan doon, pero ang kanilang real estate ay mura pa. So mga kabili ka doon ng bahay na may malaking backyard. And yung backyard namin dito guys ay maliit. Yung isa sa mga hinahanap namin na may malaking backyard kasi lalo na yung mga bata, gusto namin na mayroon silang playground. Ang Prince George pala ay nag-i-snow din doon. Pero dito pa rin siya sa British Columbia. So, kapag sa British Columbia kami, guys, hindi namin kailangan magpalit ng mga IDs, ng mga driver's license. Yun pala yung isa sa advantage ng dito pa rin sa British Columbia. Pag nasa Alberta kami, ang dami namin kailangang asikasuhin mga government IDs namin. Sa Prince George ay mayroong Costco. Yung Costco ay ano siya, wholesale store siya na wala dito sa Chilliwack. Costco dito ay 30 minutes away pa. So doon sa Prince George, meron silang Costco mismo doon sa city. Tomorrow, pupunta kami doon sa Prince George guys para tingnan namin kung talagang it's a good fit for us, kung talagang kaya namin mamuhay doon. So, we will be there for 4 days and titingin na rin kami ng mga bahay. So, may mga potential houses na kaming titingnan. So, sa mga susunod na video ay makikita ninyo yung mga bahay na titingnan namin. Ang ilan pa sa tinitingnan namin, guys, ay kailangan malapit sa school yung mga bahay na lilipatan namin. So, either in Calgary, actually hindi sa Calgary eh, sa outside of Calgary, ang tinitingnan namin ay Erdry, Chestermere, Langdon, Cochrane. Basta yung outside siya ng Calgary kasi doon sa mismong Calgary City as in maraming tao and happy na kami where we are na hindi masyadong maingay. Parang gusto namin yung parang probinsya. Ganun. So, sa Prince George, ang buhay doon sa Prince George guy ay laid back. Dapat pala sa mga ginawa ko guys ay sumali ako sa mga groups ng Filipinos who are living on those areas. So, sumali ako sa mga groups ng Filipinos doon sa Prince George at sa mga Filipinos doon sa Calgary. And nagtanong-tanong na rin ako ng kanilang mga experience. And then, yun nga, pupunta kami sa Prince George. Ayon sa ilang nakausap ko, ang Prince George, hindi mo kailangan mag-double check katulad ng iba sa mga malalaking cities dahil mahal yung mga bahay, mahal yung cost of living. So, kapag doon kami sa Prince George, guys, hindi masyadong busy. Ayun. So, yun yung gusto namin. Parang semi-retired. Semi-retired. Love. Are we gonna be semi-retired if we are in Prince George? Maybe eventually. Maybe eventually. Pag nakalipat na kami, guys, either in Prince George or sa Calgary, yun na yung magiging last move namin. We don't wanna move anymore. Kaya ngayon din namin gusto lumipat, guys, kasi si Tracy, wala pa siyang na-form na parang emotional connection sa mga kaklase niya. Pag medyo maedad na, matatandaan na nila yung mga friends nila sa school, mamimiss nila yung mga friends nila. Naiisip namin na kapag ngayon kami lumipat, si Tracy ay bata pa. And kapag nasa school na siya, kapag nasa kinder na siya, grade 1 na siya, yun. Hindi na namin pwedeng alisin na naman siya sa school, tapos lilipat na naman kami. Alam ko, guys, yung iba sa inyo ay hindi sanay, nalipat ng lipat, napapagod, ganun. Pero kasi kami, dito kami kumita, dito naging komportable yung buhay namin. Papagod naman talaga. Alam ko kahit kayo na nanonood, napapagod sa ginagawa namin paglipat-lipat. Pero ito kasi yung na-discover namin na makakatulong sa amin para maging financially stable. Kung hindi namin ginawa before doon sa condo, hindi kami kumita talaga. Lumilipat lang kami, guys, if the situation is gonna be better than the last. Kung hindi maganda yung pupuntahan namin, it's not worth it to go there. Yun. So, kailangan talaga yung lilipatan namin ay mas maganda. Pero yun na yun. Yun na yung pinaka-last. Kasi nakakapagod na rin. Ayaw na namin. Ayaw na namin lumipat-lipat pa. Maganda pa sa Prince George, guys, kung doon kami lilipat ay mayroon doon na dalawang schools na tumatanggap ng mga international students. Sa mga international students yan na gustong pumunta rito sa Canada, Prince George is one of the destination of the Filipinos here. So, naisip ko yon na kapag doon na kami sa Prince George ay matutuluan ko na yung mga pamangkin ko na makapag-aral dito. And isa yan sa mga plano namin ng kapatid ko, guys. Kasi dito, wala namang tumatanggap dito for international students dito sa amin. Kasi yung school dito parang limited yata yung mga program dito. Tapos doon naman sa kapatid ko, malayo din yung mga schools doon. So, napag-usapan din namin ng kapatid ko yung paglipat namin doon sa Prince George. And sana, pag nakasettle na kami, sana ay makasunod sila. Kasi yun naman talaga yung plano namin. It's either doon sa Prince George or sa Calgary, sila ay susunod sa amin. Nasabi ko sa mga pamangkin ko sa Philippines na tulungan ko sila makapunta dito sa Canada. And yung isa sa mga ways para makapunta dito ay bilang international student. So, kasama sila, guys, yung pamilya ko sa mga plano namin. So, we're almost done packing. Yung dadalhin ko palang bag tomorrow ay itong aking LV. Ayoko kasi nakadisplay yung aking LV while there is an open house here. Tapos, yung mga alahas ko pala ay iniwan ko sa mga binan ko. Yun. So, wala mga valuables dito. In case. Itong LV na ito, guys, bigay na ito sa akin. Hindi ako bumibili ng mga branded na bag. So, birthday ng daddy ni James today. And, if I'm not mistaken, ngayong taon yata niya balak mag-retire or baka next year. Dapat retired na siya few years ago, pero nagtatrabaho pa rin siya. Pero, ayun, pinapatigil na siya ng binan kong babae. Kaya, kapag nabenta na nila yung kanilang bahay, susunod na sila sa amin or kaya kung saan-saan sila kasi meron naman silang motorhome. So, balak nila mag-travel. Hindi naman sila titigil dito. So, there's no point of us staying here. Pero yun nga, sabi namin ni James, kapag hindi namin nabenta itong bahay sa presyo na gusto namin, we will still stay here. Pero tomorrow, we are going to Prince George and sa Sunday ay titingin kami ng mga bahay. I think we are scheduled to see 5 houses maybe. Panoorin nyo lang, guys, yung mga bahay na titingnan namin sa Sunday kasi so far maganda naman siya online. And sasabihin ko na rin, guys, sa susunod na video kung ano yung mga criteria for judging namin sa bahay na pipiliin namin. Almost done na rin si James sa pagtutupi. Yung bahay pala, guys, kailangang malinis na malinis siya para tomorrow kapag may pumunta dito, eh hindi naman nakakadismaya yung bahay. Sinigurado namin na walang mga kalat. Kaya nagtutupi kami ng mga damit para mailagay siya sa mga damitan para walang mga nakakalat na mga gamit dito. So, yun, guys, mapapaalam na ako sa ating vlog for today. Thank you so much for watching and we will see you again sa aming susunod na vlog, which is our travel to Prince George. See you again next time. Bye! Mwah.